Good morning guys! So, it's a Saturday morning. May 25 ba? May 25. So, may pupunta kami sa Dao, Pampanga. Santa Ines. Kasi, meron silang drone race. At sasama lang ako at makikikain lang ako. So, ngayon, papunta kami ngayon sa Mega Petron para mag-breakfast. At wala pa akong ayos, guys. So, dito lang ako sa kotse mag-aayos. Tapos, sumama din kayo kasi kakain kami doon sa yung famous na kainan sa Pampanga. Yung Aling Lucing. Aling Lucing. Di ba nasa ano yun? Nasa Riles siya, di ba? Nasa Riles siya. Tapos masarap dun yung sisig. Tapos Moraita pa. So, ayun. Samahan nyo kami, guys. Para, wala lang. Para pag pupuntahin Pampanga, puntahan nyo yun. Ayun. So, yun. So, yan, guys. Nandito na tayo sa Mega Petron. Mag-breakfast tayo. Saan tayo mag-breakfast, sweet? Army Navy. Army Navy. Sarap! Nag-jogging pala ako kanina, guys. 5 AM yun. Hindi na ako nag-vlog dun kasi ibang video yung gagawin ko dun. Kasama ko yung mga FHM models. Kapakita ko kung paano ako mag-workout kasama sila para mas madaming views, diba? Gusto mo pancake? Gusto mo pancake? Tapos isang pancake. Pa-extra ako ng pancake. Sold out. 8 hours lawag. Hindi ko diniretso eh. Natulog kami ng lawag eh. Ayun guys. Ay, hotel to city. T. Ayaw, yung ano lang, yung... Oo, honey. Basta yung may icing sa loob. Okay na yun. Kasi guys, nagka-tantrums ako kasi walang pancake dun sa kinainan namin. Tapos hindi rin masyadong masarap yung tapa ng Army Navy. Parang ang kunat-kunat. So parang okay. Tuturuan mo ako mag-manual, Tia. Oh. Seatbelt. Ilang kilometers? 62. 7. Uy, sarap ang pictorial dito, Tio. So may nakalagay, this is the official. Opo, at yung back to back. Ang ganda, guys. Diyan sila maglalaro mamaya, oh. Yung may mga something. Yung may mga butas. Ayan, oh, yan. Diyan sila mag-racing mamaya. Tapos mamaya, magta-try din ako, guys. Magka-try ako drone. Never pa ako nakatry maggamit nun. Kasi wala lang, di ko type. Pero wala, para matry ko. Ano nangyari sa mukha mo? May allergy ka ba? Oo. Ano muli? Kiko palikot. May galing ka pa? Oo. Gusto ko yung lipad niya pero gusto ko Taas ba? taas na kanan. May taas na kaliwa. Tapos dive na lang. Good. Wala. Ang saya ng boss dito! Book night Thursday. Sige. Guys, Thursday, dito na pag Thursday. Ay, wala yun siya.
$500. Mahal naman. Kasama na lahat yan. Hindi. Pero hindi naman sisira eh, no? Sira rin. Dapat dun sa ano yung umakyat. Ay! $500. Ang dami ko na mabibili ng makeup. Ilan ganito mo? 6. Saan ko mo pera? Hindi mo sinasabi. Ay! Ano ba yun? Ang gulo. So yun guys, nag-race na sila ngayon. Ako, ando muna ako. Tambay-tambay muna ako dito guys. Although merong sounds, baka ano tayo dito. Copyright tayo dito. So, habang busy sila, mag-shoutout muna ako sa mga viewers natin. Ayan. So, sorry dun sa mga hindi ko mababate kasi ito lang yung mga na-save ko sa phone ko. Ayan, ang aga namin uminom guys. Ano pa lang, 1:55 PM pa lang. Ayan, sinamahan ko lang naman si Sweetie kasi syempre, sa relationship, kailangan, ano ba? Support ka dun sa partner mo kung ano yung trip niya. Sa akin naman din, support din siya. Kunyari, pag ako naman lumalabas, kasama ko puro mga gays, ayun, nakiki-jive naman siya. So, ayun, ganun lang naman. Give and take. Give and take lang tayo, guys, ha? Kaya lang medyo nahihiya ako mag-vlog dito, syempre. Nahihiya lang ako. Bakit ba? Bakit ba? So, so, ayun, shout out kay John Paul Roque. Hello, John Paul Roque. Kay Ella Chuy. Hello, Ella Chuy. Kay Erison Aravelo. Hello, Erison Aravelo. Kay Raymart Francisco. Finally, ayan na shoutout na kita. Ilang beses na kasi nagsabi yan si Raymart. Lagi ko nakakalimutan. Hello, Raymart. Kay Kelvin Torreja. Kay Kelvin Torreja. Hello, Kelvin Torreja. R. David. Kay John Charles. Tapos, sino ba ito? Kay Hazel Malyari. Hello, Hazel Malyari. Tapos kay Denny Vern Nazareno. Hello, Denny Vern Nazareno. Tapos, kay Josh De La Cruz. Tapos, yan, Josh De La Cruz. Tapos yung dalawang baby girl na laging nanonood kay Tay ba yung pangalan ng Tay? Hello, Tay. Pabebe yung boses ko. Naniya kasi ako. Kay Vince Benitez. Hello, Vince Benitez. Kay Tay. Hello, Tay. Tapos sa friendship niya, oh my God. Ito, sa Instagram naman, kay It's Me _Livingstone, kay Wilson Paul. Ito, sa Instagram na yun. Tapos, kay aking Bessie, kay... Wait lang guys. Sa aking Bessie na si Neil Patrick Rongavilla Reyes and sa iyong girlfriend. Sa girlfriend niya, ang name ng girlfriend niya, si Kikay Evol, na kamukha ko daw. So, hello Kikay Evol. Asang bansa ba siya? Basta nurse siya. Hello Kikay, hello. So yun guys, yun muna yung mga shoutout ko. Pero sa next video naman, mag-shoutout pa rin ako. Pero yun muna yung mga nakita ko guys. Tapos ayun, kung interested kayo dun sa mga pinagagawa nila na yan, drone race, meron silang YouTube channel. Search nyo lang, Tinywhoop Philippines, para mapag-bet nyong itry yung kanilang pinagagawa. Para meron din ko idea dun sa mga, ayun, wala rin kasi akong idea eh. Sumama lang ko dito. So, check nyo guys. Ilalagay ko din yung YouTube channel nila sa description box.
na-proud parang tanga na. Pilipinas na lang nanalo siya. Sila yung nanalo, Nakakang guys. bakla. Champion. Hindi ka champion. Ikaw naman. Ikaw naman. Tagal eh. Ikaw, T. Hello. Ano ka? Ayun na, oh. Winding na. Nangaharap dito. Loser pa. On our way to ALING LUCING, SISIG. Ay, naku. Ano ba? Ito. Bestseller namin. Ikaw, anong gusto mo? Isda, no? Kaya bigyan mo ka sa. Okay na? Salamat. Yung nag-iihaw. Pagod na. Pagod ka, City. Full day, yes. Daming tao. Tita mo. Sisig. Bakit mo? Hello, bago mo. Sisig. Ano tawag ba? Ensalada and relleno. Tama ba? Ah. Mga pagoda na kami, mga guys. Pagoda na kami, guys. Ito yung famous nilang sisig. And charot. Kasi pag sa ano to guys, sa Dao. Angeles, Pampanga. Or Dao. Dao. Naburo. Yes. Ba dito sa fish? Sarap yan. Kain tayo guys. Try muna natin yung ano. Relleno. Ah, pinagyan mo na. Oh, konti yung ketchup. Thank you pala kay LENDL sa pag-welcome sa amin sa farm nila. Tinywhoop Philippines. Try natin guys, yung sisig nila. Bakit ito famous? How was it? Delicious. Yung sisig nila guys, kahit wala masyadong nakalagay. Wala itong toyo, no? Masarap pa din. Masarap pa din yan kahit wala masyadong nakalagay.